Hi! Welcome to Harvest Garden. Ngayon ipapakita kung paano mag-harvest ng upland Chinese kangkong. Okay, ready. Ito yung itsura nung yung seed packet na ginamit ko sa upland Chinese kangkong. So 27 days siya bago ko i-harvest. So ito yung itsura niya sa seed, sa picture. At ito ang itsura niya actual. Okay? So 27 days po yan. So yan na po yung full grown. Kung makikita nyo, itong medyo parang nagbabaging na siya. Medyo tumatanda na yan. So kailangan i-harvest nyo within a month kasi pag nag-start na siyang mamulaklak at nagbaging, nagiging matigas na yung stem niya. So masyado nang hindi na siya masarap kainin. So mas maganda bata pa kainin, i-harvest para masarap siya. Okay. So ganito ang pag-harvest. No? Uprooting lang siya. Okay. Yan, uprooting lang siya. Pwede rin tatapos siya ng so ganyan, uprooting lang siya kasama yung ugat kasi sa market sinasama talaga nila yung ugat kasi para mapatunayan na upland Chinese kangkong siya. So ganyan lang to. So ito yung upland Chinese kangkong. Yung isa pang style ng pag-harvest ng upland Chinese kangkong, kung ayaw nyo naman ipakita yung ugat, kumbaga for sariling pang-consumo lang, kakainin o pambahay lang, pwede na siyang putulin. Yan, puputulin na lang siyang ganyan. Ito, malinis ito kaysa sa yung mga ordinaryong kangkong na nabibili sa market na kung saan tumutubo katulad sa mga swamp, sa mga yung mga septic water. So ito, sa lupa talaga ito tinanim. So ang nasisipsip niya yung vitamina doon sa lupa. So yung upland Chinese kangkong.